Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchormen. Si Sir RV ang mga kasabay pala niya to. Sir RV, good morning dyan sa PhilHealth. Good morning, Sir RV. Hello po, sir. Good morning po, Sir Pio. Good morning po sa mga kasama din po natin dyan sa station. Isang magandang umaga po. Pati sa mga tagapanood at tagapakinig po natin sa DCGB. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, mabuhay ka mo dyan sa PhilHealth and yung PhilHealth pala may ini-scroll ko itong atin ditong dapat pag-usapan. Ano ba yung katarata, Sir RV, yung katarata? Paano ba yan? Ayan, sir. So, ang katarata po, ito yung halos kalahati ng mga kaso ng pagkabulag dito sa Pilipinas. So, ito po ay isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng panlalabo ng paningin, lalo na sa mga nakakatanda. So, kapag medyo nagkakaedad na po, diyan na rin lumalabas yung po natin yung katarata. Mm-hmm. So, dito po, ang lente or lens ng ating mga mata ay katulad ng lente ng camera. So, ginagamit po ito upang i-focus ang mga images, mga imahe sa likod ng mata. So, karaniwan, malinaw at aninag ito. Ngunit po, kapag naging maulap ang lente, lumalabo ang mga imahe, ang mga images natin, ang paningin po natin. So, at ang kondisyon po na yan ay tinatawag natin na cataract or katarata. Mm-hmm. So, kaya po, kahit malinaw ang paligid, parang malabo pa rin ang paningin ng taong may katarata. So, kung makikita po natin kapag ang isang tao ay mayroong katarata, ang lente na kanyang mata parang yung may parang puti na nagaano sa mata niya po. Uh-huh. So, dahil po dyan, apektado ang kanyang vision, kaya kahit malinaw ang paligid, parang malabo po sa kanyang paningin ang paligid po. So, minsan, nahihirapan silang magbasa, magmaneho, o makilala ang mukha ng mga tao. So, yan po ang natin sa katarata. So, what are the possible causes ng katarata, Sir RB? Yan. So, mga maaring dahilan po dito, marami pong dahilan. Pero ang pinakakaraniwan po ay ang katandaan. So, kapag tumatanda na, dyan na lumalabas yung katarata. So, ito po ay binubuo ng halos 95% ng mga kaso. Oo. So, habang tumatanda po tayo, natural na nagiging maulap ang lente ng ating mga mata. So, mayroon pa pong ibang sanhi. So, yung ibang sanhi at risk factors po ay matagalang pagkababad sa ultraviolet light mula sa araw. So, bukod dyan, nariyan po yung nakaraang trauma or operation sa mata. Then, mayroong sakit sa mata gaya ng glaucoma o pamamaga. Then, nariyan din po ang systemic diseases gaya ng diabetes mellitus. Yung last time na pag-usapan po natin yung sa diabetes, bukod dyan, yung metabolic diseases. Then, matagal na paggamit ng steroid, gamot o pampahid. Then, pagkalantad sa radiation, halimbawa po x-ray. Then, namamanang katarata. So, namamana rin po pala ito kung mayroong kasaysayan sa pamilya. Then, lastly po, mayroong infeksyon mula sa ina habang buntis, gaya ng rubella. So, kapag ang ina po ay buntis and nagkaroon ng infection, kagaya ng rubella, maaari po maapektuhan ang bata at magkaroon ng katarata. Yun. So, yan pala mga common na pwedeng dahilan, causes. Pwede, ang katarata ba, na nagkakaroon din bang katarata yung mga medyo jóvenes, yung young, parang youth, or sa mga matatanda lang yan?
Okay po, sir. So, kagaya ng sabi natin po kanina, ang katarata ay karaniwang nakikita sa mga matatanda. Pero, maaari din pong magkaroon nito ang mga bata. So, kagaya ng isang example ko kanina, yung sa nagkaroon ng infection mula sa ina habang nagbubuntis, kagaya ng rubella. So, ang mga katarata po sa bata ay maaaring una namana po sa pamilya. So, yung sa pamilya po mayroong may katarata at namana nung bata yung katarata po. Then, pangalawa po, dahil sa metabolic problem o pamamaga ng mata. Then, pangatlo, minsan po ito ay dulot ng aksidente sa mata. Pwede papasok dyan yung pwede yung sa infeksyon dahil sa yung kaninang sinabi ko po. Then, ang pagtanggal po ng katarata sa lalong madaling panahon ay ang pinakamabisang paraan para malunasan ito. So, mahalaga rin po na panghabang buhay na mag-follow up sa inyong ophthalmologist para mabantayan po ang paningin. So, napaka-importante po ang ating mga mata. Dapat natin po itong alagaan. And kung alam po natin o may kasaysayan tayo ng katarata sa pamilya, o kaya napansin po ninyo na may pagbabago sa paningin ng inyong anak, magpatingin po agad kayo italhin niyo po agad ang inyong anak sa ophthalmologist para ma-check up ang mata ng inyong anak para habang bata pa, maiwasan na pong lumala ang katarata. Now here comes na, hindi naman natin hinihingi, may nagkakatarata. Paano papasok diyan ang alagang PhilHealth? Ayan po. So, sagot naman po ng PhilHealth ang natin sa katarata. So, sa visa po ng PhilHealth Circular number 2025-0001, mas pinalakas na po ang cataract extraction with insertion of intraocular lens or IOL po natin. So, para po sa mga matatanda, narito ang updated na package po natin. So, para po sa monofocal IOL, standard lens, ang binabayad po dyan ni PhilHealth ay 28,300. Para naman po sa monofocal toric IOL, so may astigmatism correction, ang coverage po dyan ni PhilHealth ay 43,800. Then, para sa multifocal IOL, malinaw sa malapit at malayo, ang coverage po dyan ni PhilHealth ay 66,900 pesos. And then, para naman po sa multifocal toric IOL, ito po yung pinakamataas na coverage po natin. Ang coverage po ni PhilHealth dyan is 80,900. So, yan po yung panibagong coverage o yung updated na coverage po ni PhilHealth para sa katarata po. Dati po, sir, ang coverage ni PhilHealth ay 16,000 po. 16,000 lamang. So, ngayon po, sa pinalabas na panibagong circular ng PhilHealth, halos 4 hanggang 5 beses po yung itinaas. So, kung titingnan po natin, from 16,000, ngayon po ang pinakamataas na coverage na po ni PhilHealth sa cataract extraction, yung multifocal toric IOL, ay 80,900. So, yan po yung tinaas ang coverage ni PhilHealth po. Para yan po sa mga matatanda. Then, para naman po sa mga bata, mas mataas po ang coverage na binibigay po ni PhilHealth. Ang nasa circular po natin is 135,000 kada mata. Ayun. So, kada mata po yan. So, 135 sa left eye, 135 naman sa right eye. Then, kung ang parehong mata po ay may IOL, 187,100 pesos po ang coverage ni PhilHealth. So, tinaasan po ito dahil layunin po ni PhilHealth na maiwasan ang pagkabulag at mapanatili ang magandang paningin ng ating mga kabataan.
So, huwag pong matakot ang ating mga magulang kung halimbawa na napansin nila na ang kanilang anak ay posibleng mayroong katarata. Dalhin lamang po nila ang kanilang mga anak sa mga accredited na ophthalmology center, and mayroong coverage po si PhilHealth para sa katarata po, lalo na sa mga kabataan. Meron ba, apart ng katarata, meron pa bang coverage yung PhilHealth sa mga operasyon, karamdaman sa mata? Yes po sir, meron po tayong mga coverage bukod sa katarata po. So, PhilHealth also covers glaucoma surgery. Ang ano po natin dyan is hanggang 12,675 para sa second case rate. Then, meron din pong diabetic retinopathy na hanggang 23,634. Ito po yung komplikasyon sa mata ng mga may diabetes. Then, naroon po yung optometry package natin para sa mga bata edad 0 hanggang 15 years old. So, sakop po dito ang eye exam at eyeglasses hanggang 2,500 pesos bawat taon. So, then, ano po dyan, ang mga ito po ay bahagi ng kampanya ng PhilHealth na alagaan ang paningin ng bawat Pilipino mula pagkabata hanggang pagtanda. So, kahit bata pa man kayo o matanda, wala po kayong alalahanin, aalagaan po kayo ng PhilHealth. Mayroon po kayong PhilHealth benefits na ma-avail para sa inyong mga mata. Talaga mag-inquire lang, magtanong-tanong diyan sa mga mayroon nang opisina ng PhilHealth, di ba? Huwag silang matakot. Yes po sir, pwede silang pumunta sa PhilHealth offices o kaya naman po pwede silang magpadala ng mensahe po sa ating Facebook page para malaman po nila yung mga benepisyo na maaari po nilang ma-avail. Napakarami po ng mga benepisyo na ino-offer si PhilHealth para sa ating mga PhilHealth members and then sa kanilang mga dependents. Mag-message lamang po sila at magtanong para mabigyang linaw ang kanilang mga katanungan po. You can just imagine, natataas na ng coverage. So, 100,000 na, by the hundreds of thousands na ito eh. So, paano ang pag-avail nila niyan? Kaya nga, sabi ko magtanong-tanong, paano pag-avail nila niyan? Yan po sir. So, para po sa pag-avail ng cataract package po natin, pumunta lamang po sila sa mga PhilHealth accredited hospital or eye center. Yan po yung una. Then, pangalawa po, siguraduhin po na active at updated ang PhilHealth membership and then contributions po. Then, pangatlo, ipaabot po sa ospital na gusto mong gamitin ang cataract package ng PhilHealth. So, bago pa man po maisagawa ang operasyon, may tinatawag po kasi tayong pre-authorization process. So, ito po ay ginagawa para bago po operahan ang isang pasyente, so kailangan po munang ipasuri at aprubahan ng PhilHealth ang request ng inyong doktor o kaya naman ospital. So, hindi po ito dagdag na pahirap. Ang ibig sabihin lamang po nito is tinitiyak po muna ni PhilHealth na tama ang proseso at kwalipikado ang pasyente bago magsimula ang operasyon. Para masigurado po natin na ano man na prosesong gagawin po sa pasyente ay tama po. So, hindi ito dagdag abala. So, sa katunayan po, ito ay proteksyon para sa mga pasyente. So, sa ganitong paraan po, sa pre-authorization process natin, masisigurado po na ang operasyon na ibibigay sa pasyente ay talagang kinakailangan po. At sagot talaga ng PhilHealth ang kaukulang benepisyo. So, kapag na-approve po ang pre-authorization, saka pa lamang pwedeng ituloy ng ospital ang operasyon. So, kaya po, paalala sa mga pasyente natin, lalo na sa ating mga senior citizens, na magpa-check up po muna sa inyong ophthalmologist. At kapag sinabi po ng doktor na kailangan ng operasyon, tutulungan po silang magpasa ng pre-authorization request sa PhilHealth. Yun. And halimbawa, senior citizen, then sagot na ng PhilHealth, di ba may package yan. Pwede pa ba dyan yung 20 diskwento para sa mga seniors? Would it apply pa yung discount para sa mga senior citizens?
affair and over dun sa sagot na ng PhilHealth na mga package diyan sa Katarata? Ayan, sir, maganda po yung katanungan niya na yan. So, syempre kapag may mga operation, iniisip natin yung mga babayaran, and dyan na rin papasok yung mga discount, lalo na kung senior citizen yung mag-a-avail po. So, ang 20% senior citizen discount at VAT exemption ay una pong ibabawas sa kabuoang hospital bill bago pa man i-deduct ang PhilHealth benefit. So, kung halimbawa po na mayroong operasyon na isinagawa sa isang senior citizen at halimbawa ang kanyang babayaran ay 50,000, ay yung kabuoang bill niya po ay 50,000, babawas po natin dyan yung 20% na senior citizen discount. Ang 20% po ng 50,000 ay 10,000. So, mababawasan ng 10,000 muna yung 50,000 yung total bill. Then, yung natitira po na amount na babayaran, yung 40,000, doon pa lamang po ibabawas ang benepisyo ng PhilHealth. Kaya, mas malaki po ang matitipid ng ating mga lolo at mga lola pagdating po sa bayaran. So, mayroon na pong bawas para sa kanilang 20% para sa kanilang pagiging senior citizen. And then, mayroon pa pong benepisyo ng PhilHealth na maaari po nilang ma-avail na mas makakapagpabawas pa po sa kanilang babayaran. Yun. So, may ka-package rate. Halimbawa, 100 pesos yung bill sa operasyon, i-less mo na yung yung 20% ng senior citizens, i-less Yes, na yun. po, sir. Then yung natitira, after naalisin yung 20% na sa senior citizen, doon na magbabase ng babayaran naman yung PhilHealth. So, daming diskwento, And malaki ang tulong talaga sa mga senior citizens natin. Yung sa PWD, halimbawa senior citizen na, PWD pa. Pwede ba 'yon? Ang po makaka-avail naman din po ng discount pati po ang PWD. So bali po ang mangyayari po natin diyan, parehas po ng nauunahin po muna yung discount sa senior citizen PWD, then saka po papasok yung po ni PhilHealth. So kung i-honor ni hospital yung senior citizen and then PWD discount plus yung benefit po ni PhilHealth, mas malaki po yung magiging discount ni member sa kanyang babayaran po. So sabi po natin dito, 50,000 pesos yung sa halimbawa natin, meron 20% sa senior citizen. Kung ibawas po yung sa PWD, then yung na po sa PhilHealth, most probably baka wala na nga pong bayaran. Yun, maganda. And wag matakot, ang Katarata ngayon outpatient na nga Pagkatapos operasyon, uwi na, di ba? Di na. Yes po sir, madali na lang po ang ang operation sa Katarata. Kaya mag-message lamang po o pumunta lamang po sa PhilHealth office, magtanong, wag pong mahihiyang magtanong kasi mayroon kayong benepisyo na pwedeng ma-avail. Mayroon po kayong benepisyo na pwede nyo magamit kapag kayo ay nagkasakit. Mayroon din po mga programa ang PhilHealth na maaari nyo magamit kahit wala kayong sakit. Yun. Sige Sir RV, so nice having you sa programa. Asan na naman yung Miss Mutya ng PhilHealth? Laging naglalamir ng babaeng yan. Meron po ulit sir na inaatenda na event na naman po, kaya ako ulit yung pinadala. Sige. Salamat Sir RV and mabuhay kayo dyan sa PhilHealth. Thank you so much po sir. So sa pangalan po ng aming Regional Vice President, si Sir Alberto C. Mandurriao, ang aming head po sa Public Affairs Unit, si Ma'am Nery Ilagan, and kasama ng buong empleyado ng PhilHealth Regional Office 5. Kami po ay nagpapasalamat sa pagbibigay na naman ng pagkakataon na masagot o makapagbigay ng impormasyon sa ating mga miyembro tungkol sa mga programa ng PhilHealth at mga benepisyo na pwedeng ma-avail ng ating mga miyembro. So maraming salamat po, and makakaasa po kayo sa isang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan. Thank you so much mga tugang. Salamat kasi do pagantabay. Mahal lamang Diyos at magbantay.
Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 10 ng umaga dito sa DZGB. Alagang PhilHealth, hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.